traffic ngayon sa iyong biyahe. Ay nako, sinasabi ko sa iyo, o dito ka lang sa akin kasi kaya kong trumato ng tama. Anyway, mahal, speaking of magaling lang sa una, minsan mahal, kapag meron ka mga nakikita or nakikilalang tao, dapat kilatisin mo muna, di ba? Tignan mo muna, several dates muna, hindi yung agad-agad, bigla kang bubuka ka. Ibubuka ka ang iyong puso sa taong hindi ka naman sigurado pa, 'di ba? Kaya make sure kinilatis mo maigi para malaman mo or makita mo kung worth it sugalan. Wow! Kaya naman tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, DJ Kim Chino. Ibibigay ko ang 3 indikasyon na worth it sugalan ang tao. Wow! Sinasabi ko sa'yo para di ka laging naloloko. Ito na mahal. Una, worth it sugalan ng tao kapag, ito ang sinasabi kong totoo to may consistency, hindi lang chemistry. Kasi kapag sinabing chemistry, pwedeng bagay kayo sa first date. Pero yung consistency on the second, third date hanggang maging kayo ay nandun pa, yun ay worth it sugalan at syempre tikman. Diba? Kasi minsan mahal, ang tanong dyan, kaya ka bang panindigan kahit tapos na ang kilig phase? Aminin natin sa hindi, ang kilig phase ay sa umpisa lang nangyayari. At ang relasyon ay hindi lang puro kilig. Paano kapag hindi ka nakamahal-mahal? Paano kapag nakuha niya na ang gusto niya? Paano kapag hindi na sweet? Paano kapag hindi ka na malambing din? 'Di ba? Iiwan ka na niyan. Kaya make sure na ang jojowain mo at ang susugalan mo this time ay of course, oo, 'di ba? Consistent. Yung hindi nagbabago. Yung araw-araw kang pipiliin, yung araw-araw kang mamahalin na kahit ang pangit ng ugali mo o toyoin ka, tanggap ka. Yun ang hinahanap ko as of the moment kasi hanggang ngayon hindi ko pa nahahanap yan. Kaya galingan nyo lumandi Oy, speaking of consistent, kanina po talaga ay si Kim Chino ay pumuntang Imus, Cavite at ang aking listahan ay nalaglag. At ito na, nakuha ko na po ang aking listahan. Mali pa rin pala. Ito na ang aking listahan. Shoutout ko lang muna pala ang Tansang Luma, Unit 1, Imus City, Kapitan Ray Dones, Joy Dones, Apple Dominguez, Nancy Diaz at Lay Bustos. Maraming salamat po sa pagpapaunlak. At talaga nga naman si Kim Chino at ang Love Radio team ay winelcome nila dyan. Nagpamigay po kami ng pansit, spaghetti at pagmamahal. And also, shoutout din natin nakikinig ang isang gwapo na parang 10 ang jowa o asawa. Shoutout sa iyo, Harold Pancho. At ang paborito kong katrabaho na napaka-sexy at napakagandang Ma'am Goya Magno. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat sa pakikinig. Pero huwag ka mag-alala, babalik muna si Kim Chino sa tugtugan. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya, Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw.
Handa na ba kayo? Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Kunyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa, Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan ay Babatukan. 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 At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya, oh. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na magpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hassan. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Hopya Bob. Ayun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay nagmamayari. baboy. Hopya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinang na. ating tinikman na. Akin lamang titikman dahil ganun ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Yasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo. Yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Eh, dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. ang tamang sagot ay Madali ba to? ano Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit, Ang Halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Ah! Halagang Napakaganda na at napakatalino pa.
ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay Ano? bigay. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Panghimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Wala akong mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap Kita. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang Ang sagot- kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something Ku. matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, Ay, balot! Ay, balot! Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tayo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapaalam. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako. Kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ayan, Ako yung kakampi mo! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Tawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing.
안녕하세요. 김치노입니다. Hello kabisyo! Hello mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69, 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it! I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko
DJ Kim Chino ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Huy! Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng ring. Uy, blip. Oh! Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Orange ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Uy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip. naisip na sagot ay sobre. It's Saan kami. kayo mapupunta sa Oo Radyo? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung pumangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw pa ba yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan alam mo. mo. Why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Carbs on. Tokwan! Kabayo. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa Kape. kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakaulit. Kapag kayo okay na kami. Para Kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palaro
Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada! ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak yan? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat Dapat ganito na. ganyan. Maskin! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakakingalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Ayan, nice. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo. Nag-iisip! Calculate. nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa ooran. One, two, three. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang pa. manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nogura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali.
Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko.
bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake!
Okay, RG? Wala kaming Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay, ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pang, sige pa. Ibubuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na ka to? Ay, bukas na yan kasi it's already used anyway. Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guess na. Alam mo, lahatin mo na. Wag ka pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! Morena, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig, by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tsaka nga. Next is... Okay. Harap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, mimix Tapos mo get na ba? one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila. Pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! O yung ano, do not Ay, durugin mo like crap. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. ba sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw eh, sabi ng prompter natin. Pasok mo. Mare, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay.
Okay, punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa mo. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom na nga Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan! Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige, yan. Sige. One more. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To your mama. di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Again, Jay, what's the songs, by the way? Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one, Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya.
Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz, oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo. Si Arnel, kaya... Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, mababay na kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, Ra! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30? 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22.
Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Live na ba to? Live na? Okay. Teka lang, repost ko lang. Ay mga mahal, good evening. Ayan, repost. Uy, si Tin. Ang aga naman ni Tin. Hi, Tin. Aga mo naman. Uy, pasalamatan ko lang ang Tansang Luma Unit 1 ng Imo City, Cavite. Maraming salamat. Na-meet ko sila in person. Bumoto na ako ngayon. Uy, maraming salamat, mahal. Oh, good evening, mahal, and Kuya Dot Dot. Na-meet mo na ba si Boy Dot Dot? Na-meet mo na ba siya in person? Kanina pumunta kami sa Cavite, nagpamigay kami ng pansit at spaghetti. Nagpakain kami ng pansit at spaghetti. Paghabi ko, talindangan mo, bulo sa isipan. Maayong gabi sa inyong tanan. Nakita ko na siya last January 4 pa. Pasok ba siya sa sa standards mo, Tin Rivera? Mala Titangelo ba ang datingan ni Boy Dot Dot sa'yo? Ano ba yun? Bakit yung ungol-ungol yung nagiging trademark? Bakit ang ungol-ungol ang mga naaalala nyo kay Kim Chino? Saan nyo ba napanood yan? Uy, watching daw sila sa Bagong Silang. Shoutout natin mga taga Bagong Silang Caloocan. Caloocan ba yan? Alinlangan sa isipan. Tayong labanan. Ano ba yung bangs ko? Diyos ko po.
Kimchi Chino! At nagbabalik na ako, mahal. Nagbabalik na ang radio DJ na worth it sugalan at worth it pakinggan. Wow! Muli ako po si DJ Kim Chino at syempre, di ba sabi ko sa inyo kanina, makakasama nyo ko hanggang 9 p.m. pa ako. Oo, 69, 6 to 9 p.m. Anyway, mahal, balik na rin tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa muna si DJ Kim Chino. At diba nga sabi ko rin kanina, ibibigay ko ang 3 indikasyon na worth it sugalan na ang isang tao. Diba? Para hindi ka laging niloloko at di ka laging iniiwan o di kaya lagi ka na lang kasing pineperahan. Alam nyo yan. Napapadalas yung paggastos nyo sa hindi nyo naman jowa. Sabi ko kanina, mahal, una, worth it sugalan ng tao kapag may consistency. Hindi lang ang chemistry. Maaari sa first date nyo ay talaga nga namang parang bagay kayo, di ba? Nagkiklik, pero ang katanungan dyan, mahal, hanggang kailan ba siya magiging sweet? Di ba? Pero usually naman kasi kapag first date nyo, dyan pumapasok yung mga best foot forward. So, pwedeng sweet yan sa umpisa, malambing yan sa umpisa, galante yan sa umpisa, pero kapag tumagal at nakuha na ang gusto sa'yo, ay talaga nga namang mawawala na ang tamis. Kaya dapat make sure several times mong i-date. 'Di ba? Para alam mong consistent yung tao. Para kang hindi ka man kamahal-mahal araw-araw, ikaw pa rin ang pipiliin. Doon tayo sa consistent. Wow! At ang pangalawa naman, mahal, worth it sugalan ng tao kapag marunong mag-communicate. Marunong mag-communicate. Ano yung ibig sabihin nito? Ito yung sinasabi natin na mahal na magaling makipag-usap. Willing makipag-usap. Willing makinig. Diba? Usually, ang mga tao ngayon sa taas ng pride ng mga tao kapag nag-aaway, hindi, mali ka, tama ako. Mali yun. Diba? Kung gusto nyo ng relasyon or dun pa lang sa date nyo, dapat alam mo na sa sarili mo or nakikita mo na dun sa tao na marunong siya mag-communicate. Hindi yung puro argue. Hindi yung narcissist to the point na siya lang lagi ang tama. Nako, kapag nakita nyo or nakadate nyo yung ganyan tao na siya lang lagi ang tama, siya lang lagi ang topic, ay nako, tumakbo ka na. Pero ang taong marunong mag-communicate, ay nako, kahit anong issue, madadaan sa usapan, and eventually kapag naging kayo, kung magkaroon man kayo ng tampuhan, conflict, LQ, ay definitely mareresolve nyo or masosolve nyo. Diba? Make sure na ang jojowain nyo, ang susugalan nyo, marunong makipag-usap or good in communication. Diba? Katulad ng mga radio DJ. Ay naku, sinasabi ko sa inyo, sa dulas ng dila namin, hindi tayo mag-aaway. Sa dulas ng dila namin, lagi kitang bubulungan. Oo, di kaya tatawaging mahal, di ba? Ako lagi kong sinasabi at talaga nga namang sa online world or sa social media, hinahanap-hanap nila ang mga bulong ni Kim Chino. Di ba? Mahalaga ang good communication skills. And speaking of madulas na dila, and at the same time, magaling mambola. Shoutout natin, nakikinig ang poging driver na si Jeffrey Rodonda. Shoutout sa'yo. Itong driver na to, sinasabi ko sa inyo, sweet lover at talaga nga naman ang dila. Naku, pagkahaba-haba at pagkatamis-tamis. Kaya ang daming babae nito. Ay, anyway, maraming salamat Jeffrey Rodonda sa pakikinig. Mag-ingat po kayo. Ingatan mo ang pasahero mo dahil mahal na mahal namin yan. Anyway, hanggang 9 p.m. pa si Kim Chino. Hanggang 9 p.m. pa ako magkukukulit dito at meron pa ako isang bala. Kaya wag mong ililipat ang radyo. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Burger daw. Naku, yan na naman tayo sa burger. End call mo muna. Mag-weekend na naman. O si Papa Pindot ay nagre-request ng burger. May magpapadala ba ng burger? Ay. Ay, late ko na ba? Habol ko mamaya. Yung group. Uy! sabi nila Boy Dot Dot at Papa Pindot ay bembang din. Baka raw merong gustong magpadala ng bembang. Ako ayoko ng bembang kasi gusto ko sa mahal ko lang. Bebangs! Bebangs daw. Halo-halo. Kala ko kung anong bembang. Bebangs. Yung halo-halo yung sinasabi pala nila. Medyo malabo talaga din yung mata ko eh. Medyo malabo. Pakis naman Song Joong Ki. Naku po. Puro kayo ganyan. Uy, Malapi, happy Friday Kamusta kayo? Kanina pumunta kaming Imus, Cavite. Anong gusto nyo sa Baker's Fair? Ay, Boy Dot Dot, tinatanong ka ni Tin. Kasi last time, yung binigay mo, shinare ko kay Boy Dot Dot, Tin. Oo, kasi gano'n ako ka-sweet sinishare ko. Actually, di ba, yung binigay mo sa akin, nasarapan talaga ako. Tapos pinatikim ko kay Boy Dot Dot, siya na umubos. Ano raw ba gusto mo? Cake? Hopya o ensaymada? Mamili ka raw doon, Boy Dot Dot. Ensaymada raw ang gusto ni Boy Dot Dot. Ako hopya. Baka magselos naman daw si hindi ba magselos si Titan Jello? Happy Friday, sabi ni Joy. Huy, happy Friday. Uy, anyway, mga mahal, umpisa na pala ang voting sa VP Choice Awards. Ang inyong lingkod, DJ Kim Chino po, ay nominado bilang Male DJ of the Year. Ay, nako, pagkadali-dali lang bumoto. Pupunta lang kayo sa VP Choice Awards. Oo. Vote for DJ Kim Chino raw. Oo, Jungkook. Jungkook daw. Gandang gabi sa lahat. Ay, magandang gabi. It's time na para pala basahin ang mga comments sa ating Facebook page. Baka magtampo na naman. Ayan, nababasa ko ng mga comments nyo. Maraming salamat. Ang cute mo and at the same time ang sexy mo. Paano naging sexy? May kiss ba ka? Ganito, mahal Kapag tapos na kayo bumoto, screenshot nyo, send nyo sa aking FB page. Screenshot nyo, send nyo sa aking FB page. Mag-chat tayo doon. At isang entry na yon para makipag-date or mag-date tayo. The more votes, the more chances of winning. Kapag nag-date tayo, mahal, wala kang gagastusin. Ako susundot hatid sa'yo. Diba? Ako na susundo.
Hindi mo kailangan gumastos ng pangtol, hindi mo kailangan gumastos ng gas. Kahit saan ka pa nakatira, susunduin kita. Kung ano-ano kasi pinapabasa ni Boy Dot eh. Sundot daw. Susunduin. Hi Crush, hi Karin. Mahal, magbo-vote ulit ako. Oy, pwede nyo namang i-alarm ang inyong mga cellphone kung kailan na tayo magbo-vote ulit. Pero maraming salamat Nakailang na akong chinachat or nagre-reply sa mga nag-send ng screenshot na bumoto na sila. Maraming salamat, mahal. Nagmerienda ka na ba? Burger nga ang gusto namin. Hanggang ano oras ka ba, Papa P? Yan ka na naman. Ha? Ayan na naman, mamaya meron na naman magpapadala tapos di na naman natin maabutan. Respectfully. Oo, thank you, mahal. Ay, si Boy Dot maabutan niya kasi hanggang 12 to. Saan ba boboto, mahal? Sa bpchoiceawards.com. Ang inyong likod, si DJ Kim Chino, ay talaga nga namang nominado bilang Male DJ of the Year. Sige, kapag ako nanalo dyan, magpapakain ako. Kapag nanalo... Hindi! Sige, promise yan. Pag ako nanalo bilang BP Choice Awards, magpapakain din daw si Boy Dot at si Papa Pindot. Ang dami magpapakain Sana all susunduin. Oo nga, willing nga akong manundo. Ang layo nyo kasi. Bakit malayo? Watching from Antique. Shoutout natin mga taga-Antique. Dano, voting na mahal. Na-screenshot ko na. Oy, send nyo lang. Anong kain yan? Depende nga. Basta kapag nanalo akong Male Radio DJ of the Year sa BP Choice Awards, sinasabi ko sa inyo, si Kim Chino po ay magpapakain. Additional 2, magpapakain din daw si Papa P at si Boy Dot. Dami nang magpapakain Ang dami nang magpapakain Ano yan? Kainin. Hindi. Hello, magpapakain po ako kahit nasa Singapore ako. Yeah, kahit OFW open. Anong burger ang gusto mo, Papa P? Anong burger daw? Kahit ano. Gulatin nyo na lang kami kung Jollibee ba yan, kung Burger King ba yan. Kayo na bahala. Basta burger. Ilan kami? 5. 5 burger lang. Bahala na kayo. Saan isi-send? Flash na. Paalis. Tingnan mo to. Ewan ko ba sa'yo, Papa P? Ewan ko ba sa'yo? Sa mga nagtatanong ngayon po, ang ating address, maraming salamat in advance. MBC Media Group Building beside Star City, CCP Complex, Pasay City. Kapag Friday, ang daming galante, no? Kapag Friday, inuuto nyo, dinadala-dala nyo ako sa Meron ka ba, sa'yo natin padaan, Boy Dot, pwede raw Cash G. Meron ka bang Cash G? Sa'yo natin katulad ni Terry. Ito si Mahal Terry. Lagi to Cash G na lang lagi para tayo raw may choice. Go, i-flash mo, Boy Dot.
Sa iyo muna natin padaan para mabilis ang usapan at umabot kay Papa P ang burger kasi lagi yan magre-request yan kapag naka-live ako wala ba burger diyan tapos uuwi din naman. Nagigigil ako sa babaerong to eh. Nandyan ba si Titangelo? Oo, nandito. Pakain niyo na siya. Wag naman. Nagutom ako. Flash mo na, boy, dot. Yung number. O kaya QR. Seryoso to Ilang beses na kaming ganito. Hi, Angela. Hi, Via. Ano ba? Saan ba si Senteri? Anong Sa'yo nga eh. Mahal anong flavor? Ube na lang, ube. Oo, cheese ensaymada ang gusto ni Boy Dot. Anong ipapakain mo? Panalunin nyo muna ako bago natin pag-usapan ko ano papakain ni Kim Chino. Papakain ko si Papa P at saka si Boy Dot. Shoutout taga Saudi Arabia ako. Uy, shoutout natin mga taga Saudi, mga OFW. Mahal, 5 times na ako bumoboto. Uy, maraming salamat, mahal, sa mga bumoboto ng madalas. Maraming salamat. Hi, DJ Kim. Good evening po and happy Friday. Uy, happy Friday I-maximize nyo yung weekend para makarecover tayo sa mga hirap And at the same time, dami ng trabaho nitong linggong to. Ayan, teka lang. May nag-message daw sa atin. May FB ka ba? Oo, meron ako FB. DJ Kim Chino, yun lang din. B-day ko po kahapon. Uy, happy birthday, mahal. Sarap mo talagang tignan. Uy, hindi lang tignan. Ang masarap sa akin. Hindi lang ako masarap tingnan, mahal. Meron pang ibang masarap. Hi, good evening, mahal. Good evening, mahal. Ang sarap din tikman. Diyan kayo magaling, no? Uy, maraming salamat din sa mga nag-hearts pala. Maraming salamat. Shout out watching from Dubai. Uy, shoutout natin yung mga OFW nating mahal dyan. Maraming salamat sa mga nagpa-follow, nag-hearts. Maraming salamat. Baka di muna kita makita next week. Uy, walang problema, mahal. Lagi ko sinasabi sa inyo, hindi araw-araw requirement na hindi naman requirement na kayo tumutok o di kaya manood. Kung meron kayong oras, maraming salamat. Pero kung busy kayo at meron kayong ibang priorities, walang masamang hinanakit si Kim Chino kapag hindi kayo nakatutok. Walang problema yun kapag meron kayong priorities, ibang priorities. Kapag may gagawin kayo, may lakad kayo, okay lang. Basta balikan nyo ako. Kasi sanay akong hindi pinapriority. Hintayin ko kayo, mahal. Saan, boy? Saan ba yung link ng pag-vote? Flash mo nga ulit, boy, dot. Ayan, mahal, yung nakikita nyo dito. Sa FB po, eto po yung QR code. I-scan nyo lang tong QR code na to. Or pumunta kayo sa www.bpchoiceawards.com/webvote. Pwede rin kayo mag-download ng BP Choice Awards. Tapos hanapin nyo si DJ Kim Chino under Entertainment and Radio FM.
Oo, nandun ako. Nandun ako yung nakangiti tapos merong helmet. May headset na gano'n. Uy, maraming salamat, mahal. Oo, sanay akong di pina-priority. Kaya kung meron kayong gagawin, meron kayong ibang prioridad, hihintayin ko na lang kayo. Tsaka nyo ako balikan kapag ready na kayo. Grabe naman yung ano mo energy. Nagkape kasi ako ngayon. Nagkape ako ngayon, mahal eh. Saan ba magvo-vote? BP Choice Awards. BP Choice Awards na app. Available yan sa Play Store at App Store. Magandang gabi, mahal. Magandang gabi. San po gala sa weekend, Kim Chino? Si Kim Chino ay sa bahay lang. Oh, so baka this weekend agahan ko mag-gym para agahan ni Kim Chino mag-gym para productive. Oh, para kapag kapag nag-date tayo, mahal, kunwari manalo man ako sa BP Choice Awards na yan, tapos nag-date na tayo, para at least meron ka na makakapang abs. Nawala na yung abs ni Kim Chino. Dati may abs ako, mahal eh. Nawala lang eh. Uy, under time. Gandang gabi, mahal. Kape is life. Oh, mahilig ako sa tabs na lang ba? Tabs na to eh. tabs na yung natira. Bahay trabaho ka lang ba? Oo, madalas. Halos araw-araw naman bahay trabaho lang ako. Lagi naman eh. Pagkatapos ko umere, uwi na ako agad. May nakikita ba kayo story na puma-party-party? Sa edad kong to, hindi na ako pang ganun. Sa edad kong to, hindi na ako pang party-party. Mas gusto ko na lang manood ng Netflix o di kaya maglaro ng Mobile Legends. 'Di ba? Ganun na lang yung o kaya manlambing ng jowa, 'di ba? Pahid kating ko. Anong pahid kating ko? Anong ganap mo nung Valentine's? Ano ba yung Valentine's? Di ko alam yun eh. Mahal, kain na tayo. Uy, maraming salamat. Kakakain ko lang, mahal. Ay, mahal, maraming salamat. Uy, mahal, maraming salamat sa mga nag-hearts, ah. Maglambing ng jowa ng iba. Oh, pwede rin, di ba? Pwede. Ang dami namang mahal net. Excuse me, marami man akong tinatawag na mahal. Pantay-pantay naman ang pagmamahal ko sa inyo. Hoy! Lagi naman. Oy, since day one, mahal naman na talaga tawag ko sa inyo ah. Marami man akong mahal, pantay-pantay naman kayo. Di ba? Oh, green flag yun. Walang ano. Meron nga ako kilala eh. Hindi mahal ang tawag nun. Meron nga akong kilala, may asawa no, iba-iba pa tawag saan. Iba-ibang babae pinapakilala sa office. May asawa na yun ah.
Oo, nung nakaraan, pangalan ng asawa niya, Chelsea. Okay, Chelsea, noted. Tapos nung nakaraan, may pinakilala na naman babae, pangalan, Bernadette. Iba yung pangalan, pero may asawa na yun, ha. Hindi ko sinasabing papapindot ang pangalan nun. Ilan taong ka na ba? Nasa tamang edad na ako, mahal, para mag-asawa. Hindi, asawahin na agad. Sabi ko kapag nagka-jowa ako, mga 2 days, aasawahin ko na eh. Kating-kati raw. Hindi Wag nang patagalin pa kung alam ko namang seryoso na. Di ba? Lambingin mo naman ako. Nilalambing ko naman kayo gabi-gabi Grabe, minsan na lang ako matawag na mahal by group pa. Hindi, kung marami man ako, kung lahat man kayo mahal ko, wag kayong mag-alala, lahat kayo pantay-pantay. Ang pagmamahal ni Kim Chino sa inyong mga mahal, pantay-pantay, ha? Wag pagselosan ang bawat isa. Groupings pala kami dito. Pa-full ka talaga. Excuse me, hindi ako pa-full Mahal, hindi ako nakanood sa'yo. Uy, wag kayo mag-sorry kung hindi kayo nakanood. Okay lang yun. Pantay ba talaga? Oo, pantay. Imagine, halos lahat kami dito crush ka. Hindi Yung iba dyan, wala lang magawa. Yung iba dyan, pinagtitripan lang ako. Gabi-gabi nga akong inuuto di ba? Gabi-gabi akong inuuto. Gabi-gabi sinasabi. Jojowain daw ako. Tingnan nyo, hanggang ngayon wala pa rin akong jowa. Uy, gabi-gabi ang dami nagsasabi, mahal, jojowain na kita. Mahal, ako na lang. Mahal, ikaw na lang yung mag-alaga sa akin. Tingnan nyo, hanggang ngayon wala pa rin akong jowa. Kayo yung nanloloko kay Kim Chino, hindi ako sabi ni Papa Pindot, oo nga, grabe. Sobrang lambing ni Kim Chino, sobrang green flag. Kung naririnig nyo lang yung mga sinasabi nila boy, Papa P dito. Kwento, time slot ko to time slot ko to sabi ni Papa Pindot, nako, grabe, sobrang bait niya ni Kim Chino, makatrabaho man, o mapabisita man, sobrang bait daw ni Kim Chino. Totoo naman. Di ba? Jowa na lang. Sige, sabi mo sabi ni Jules. Isa pa to si Jules. Alam ni Jules kung gaano ko ka-green flag. Alam ni Jules kung gaano kabait at talaga nga namang pwede nang magseminaryo ang kabaitan ni Kim Chino. Alam ni Jules yan. Pero kung naririnig nyo, sabi ni Papa P, agree. Buhat na buhat. Di ba? Hindi na kayo lugi, mahal. Baka lumagpas kang langit niyan. Uy, sa sobrang bait ko nga. Abot na sa time check. Ay, aabot. I-ere mo ako hanggang time check. Gag. Hindi tinipid. Di ba hindi tinipid sa kabaitan? Green-minded ka ba, Kim Chino? Hindi. Sobrang thoughtful lang nung program ko, yung time slot ko, 6 to 9 p.m. Wala, puro ano lang to. Puro kabutihang asal. Puro sabi ni Papa P, oo, tama, magpari ka na lang. 'Di ba? Actually, kung
Kung mawala man ako sa radyo, mahal, makikita nyo na ako sa simbahan. Kaya nga pala hanggang ng loob ko sa'yo. Oo, seminarista rin si Papa P dati. Tignan nyo ngayon, iba-iba na yung babae. Kasal na pero meron pang pangalawa, pangatlo. Oy, boy, dot, wag ka tutulad dyan kay Papa P, ah. Green flag. Oh, green flag talaga ako, mahal. Kung ikaw ay pari, baka lagi ako nasa simbahan. Alam nyo, pumasok na yan sa isip ko. Parang gusto ko rin mag-homily. Oo, dati. Sabi ko, parang kaya ko rin mag-homily. Kaya ko rin mag-misa. So, meron pa naman daw pagkakataon kung magbabago raw isip ko. Akala ko seminarista. Sa simbahan din daw siya dati namamalimos. Wag mahal, di ka bagay dun. Bakit hindi ako bagay? Sa ugali pa lang, pasado na ako. Tingnan mo to, nanghingi ng burger tapos uuwi. Uwi na si Papa P. Uwi na ang babaero. Ang babaero ay uuwi na. Diba? Sige, bye-bye Papa P. Woo! At mahal, oras pa rin ang ating lambingan na may kulitan with DJ Kim Chino. Oras natin, 8 p.m. Ingat mahal, happy Friday. Oo nga, pa-extend na naman tayo. O kasi si Boy Dot binabad na naman ako. Ganyan pala mag-DJ sa radyo. O alam nyo na kung paano. Okay na, pwede na. Oras natin mahal, 8 p.m. Magpapaalam lang muna ako dito sa live. Gusto ko lang sabihin na maraming salamat. Happy Friday. At makakasama nyo pa ako hanggang 9 p.m. sa 90.7 Love Radio Manila. Meron pa ako isang ad-lib. Abangan nyo. Okay, but for now, maraming salamat and live muna kami. Bye-bye! Bye, mahal. Happy weekend. Bye-bye. Bye-bye, mahal. Happy weekend. Ayan na. Bye-bye na. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel
sake! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, ano, go.
Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo.
Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman! Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya.
Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay. Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpalak na ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Sa madaling Hopya. ride. na kundol. At ako'y nagbabalik mahal, nagbabalik ng Spicy Off mo muna si DJ Kim Chino para pag-usapan natin ang mga green flag na dapat mong tignan kapag ikaw ay lumalandi. Diba? Karamihan ngayon talaga sa mga tao or sa mga nakaka-date mo, minsan gusto ka lang tikman. At ikaw marupok, binibigay mo naman agad. Kaya tonight sa ating Chinitox, di ba nga, ibibigay ko ang 3 indikasyon na worth it sugalan ang tao. Di ba? Para hindi ka laging naloloko, hindi ka laging naiiwan at hindi puro trauma ang nangyayari dyan sa buhay mo. O, recap na tayo mahala. Sabi ko kanina, worth it sugalan ng tao kapag siya ay may consistency. Ito yung sinasabi natin na hindi lang magaling sa una. Diba? So kung first date nyo, malambing siya, first date nyo, generous siya, first date nyo, talaga nga na mga maganda ang treatment sa'yo, princess treatment man yan, passenger princess ka man, o di kaya talaga nga namang thoughtful yan, ay nako, dapat as time goes by, ganun pa rin ang kanyang personality or behavior, 'di ba? Ang dami kasi ngayong tao na kung saan kapag hindi ka pa na-fall, ay nako, sinasabi ko sa inyo, best foot forward 'yan. Kumbaga performance level kasi hindi niya pa nakukuha ang gusto niya makuha sa iyo. 'Di ba? At ang pangalawa, mahal, worth it sugalan ng tao kapag marunong mag-communicate. 'Di ba? Ito yung sinasabi natin na dapat doon ka sa taong open, makipag-usap kapag may conflict. Open makipag-usap kapag may nagawang mali. Hindi ka matatakot mag-voice out kapag hindi ka okay.
And at the same time, willing makinig. Yan ang super turn on kapag meron kang nakadate na willing makinig and at the same time magaling magsalita, magaling ang dila, di ba? Ewan ko ba sa inyo, bakit naghahanap pa kayo ng iba? Kung jowain nyo, radio DJ, di sana hindi kayo namomroblema sa mga dilaan. Dila? Sa pakikipag-usap, di ba? Ewan ko ba sa inyo, hihina nyo, ang hilig nyo sa mga red flag. At ang pangatlot panghuli, mahal, worth it sugala ng tao kapag may same direction kayo. Ito yung sinasabi natin na hindi kailangan na talagang compatible. Hindi naman laging ganun eh. Make sure nyo lang talaga na aligned kayo kung saan patungo ang magiging relasyon nyo. 'Di ba? Minsan hindi naman totoo yung opposite attracts. Doon na tayo sa katotohanan. Minsan hindi talaga kayo nagki-click. Kung magkaiba kayo ng paniniwala sa buhay, hindi magwo-work ang relasyon nyo. Bakit? Kasi mas mapapadalas pa ang away nyo at bangayan nyo kesa sa bembangan. Di ba? Totoo yun Make sure na ang susugalan nyo ay may same direction na gusto nyong tahakin. Di ba? Kung mapunta ka sa taong puro landi lang at bembangan lang ang habol, paano ka niyan, di ba? Paano kapag nag-no ka? So hahanap siya ng iba? Hindi ganun. So, meron kayong time para kilalanin ng isa't isa. Kaya nga dating is trial and error, 'di ba? So, definitely have time, huwag madaliin and make sure na kung susugal ka doon na sa pasok sa standards mo and at the same time, same direction with your values and pananaw sa buhay. 'Di ba? Ewan ko ba sa inyo, bakit hilig na hilig kayo doon sa taong hahabulin nyo pa? Yan ang problema sa mga tao ngayon Gustong-gusto naghahabol. Tao ka, hindi ka aso. 'Di ba? Anyway, gusto ko lang pala shoutout, nakikinig ang mga members ng Sampaguita, Bakbakero and Baliktan na Grab drivers. Oy, shoutout sa inyo mga mahal. Kapag sinabi talagang driver, no, ang galing kumambyo. Ang galing humagod, and at the same time, sweet lover. Totoo yan sweet lover talaga sila. Kaya shoutout sa inyo, mabuhay kayo mga mahal. Maraming salamat sa pakikinig at maraming salamat sa pagmamahal. O siya, ako'y sisibat na. Happy Friday everyone. But for now, susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya dito ka lang mahal. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!